Ito. Ano anong lock? Okay, mega shoutout na sa Thumbs Lock, no? Yun, no? At mukhang malakas yung mga tawa mo din, no? Thumbs Lock. What's up mga kalapatay? So muling nagbabalik mga kalapatay, no? Ayap bengi ginagawa makayukan mga kalapatay, no? Para sa mga mga kapampangan mga kalapatay. So hindi tayo marunong magkalapampangan mga kalapatay, pero magandang gabi sa inyo lahat mga kalapatay, no? So ngayon mga kalapatay, no? Eto, first bird tayo mga kalapatay. Ito talaga ng tao mga kalapatay, no? Wala pa sila mga kalapatay, kaya eto mga kalapatay, mukhang mabilis tayo makakawin ngayon mga kalapatay, no? Talpakan na to agad mga kalapatay, no? Dahil sa yun nga, at kunti-kunti pala yung tao mga kalapatay. At yun nga mga kalapatay, na sa ibon natin mga kalapatay. So apat ulit kakarga natin mga kalapatay, no? At yun nga mga kalapatay, si red bar natin mga kalapatay, iniwan mo natin mga kalapatay kasi bagsak din yung katawan mga kalapatay, no? At yung si puti mga kalapatay, ayan si puti mga kalapatay, kung nakikita niyo mga kalapatay, isasakay natin siya mga kalapatay kasi medyo patingin ko mga kalapatay, kayang-kaya niya na mga kalapatay, no? At yun nga mga kalapatay, talpakagay si Jojo mga kalapatay. Napakabilis talaga mga kalapatay, no? At ayan na nga, no? Ano para sa naman nag-request sa akin na nag-request sa akin na mag-vlog ako dun sa Hensonville. So kita-kits tayo mga kalapatay next next loading mga kalapatay, kita-kits tayo doon. At yun nga mga kalapatay, ngayon mga kalapatay, may pooling ngayon mga kalapatay. At yun nga, good luck sa lahat na mag-pooling mga kalapatay. Ay mga kapusi. Ayun nga mga kalapatay, napakabilis natin ngayon dito mga kalapatay kasi first bird nga tayo mga kalapatay, no? Ayun mga kalapatay, konti pa lang yung tao mga kalapatay. At mamaya mga kalapatay, kasi hanggang alas 9 ito mga kalapatay, marami pang darating mga kalapatay, marami pang mag-load mga kalapatay. Yun nga mga kalapatay, no? Yung panahon mga kalapatay, medyo di maganda kanina mga kalapatay, pero ngayon mga kalapatay, mukhang maliwalas na uli mga kalapatay. Gumanda na uli yung panahon mga kalapatay. At sana lang bukas mga kalapatay, no? Gumanda uli yung panahon mga kalapatay para maganda rin dating ng ibon natin mga kalapatay, no? At yun nga mga kalapatay, talagang ayun, at patuloy nagtatalpak si Jojo mga kalapatay, no? Ayan, tuwa siya mga kalapatay kasi ibon niya mga kalapatay, si puti kasama na mga kalapatay. Tuwa siya mga kalapatay. Siyempre mga kalapatay, no? Pinainom natin yung tubig sa kanal yan mga kalapatay. Malakas yan mga kalapatay. Oh, yan mga kalapatay. Ayun nga mga kalapatay, na bukas siguro mga kalapatay, baka first bird sa howbill siya mga kalapatay, no? Ayun, team aswang mga kalapatay, malakas yun mga kalapatay. Ayun, no? Ito. Ano anong lop? Thumbs Lock. Ay, mega shoutout na sa Thumbs Lock, no? Yun, no? At mukhang malakas yung mga tawa mo ito, no? Thumbs Lock. Ayun nga, mega shoutout din ni Boss Jazz na yung coordinator natin dito sana sa EPSA. Ayun nga mga kalapatay, nagbabayad na si Kuya mo Jojo. Ayan, nagbabayad na siya mga kalapatay, na. Ayun nga. Tuwang-tuwa talaga siya mga kalapatay, no? Kasi mga kalapatay, no? Lookman style ako mga kalapatay. Pag sinabi ko ikarga. Pag hindi. So, sabi ko sa kanya mga kalapatay, kaarga ko yung ibon niya mga kalapatay, yung puti niya mga kalapatay. Sobrang tuwa niya talaga mga kalapatay. Nagpasalamat ng mga kalapatay. Ang sarap batukan mga kalapatay. So yun mga kalapatay, na parang uwi na. Okay na? At ayun na mga kalapatay, na syempre mga kalapatay, uwi na tayo mga kalapatay. Syempre, mega shoutout sa lahat ng member ng KFC, sa lahat ng gwapo. Syempre mas gwapo ako. Ayun nga mga kalapatay, na syempre mga kalapatay, uwi na tayo mga kalapatay. Napakabilis mga kalapatay, no? Oh, may sayan. Oy. Ayun nga mga kalapatay, na napakabilis yung talpak namin mga kalapatay. So, parang ano na mga kalapatay, parang si Jojo mga kalapatay, tumae lang mga kalapatay, napakasaglit lang mga kalapatay, no? Hindi tulad dati mga kalapatay, sobrang daming tao mga kalapatay. At yung mga kalapatay, nag-waiting talaga tayo mga kalapatay, sobrang tagal-tagal mga kalapatay, no? Kung nakikita niyo mga kalapatay, wala pang tao gano'n mga kalapatay, oh. Pero hanggang alas 7 mga kalapatay, syempre mga kalapatay, yung mga magtatalpak pa dyan mga kalapatay, no? Hindi pa yatas trabaho mga kalapatay, mamaya pa yun mga kalapatay. At yun nga mga kalapatay, tara na, uwi na tayo mga kalapatay. Yun nga mga kalapatay, sobrang bilisan talaga. So, uwi na. At yun na nga mga kalapatay, no? Na-disgrasya pa mga kalapatay. Namatayan pa kami ng motor mga kalapatay, no? At mukhang magtutulak si Jojo ngayon mga kalapatay. Siyempre mga kalapatay,
Ako yung driver rito mga kalapatid. Patutulakan natin si Jojo mamaya, no? At mukhang engine fighter namin mga kalapatid. Huminto na mga kalapatid. Wala mga kalapatid, wala na. Pagod na. Pagod. At yung mga kalapatid na ayusin natin ang konti mga kalapatid, syempre. Okay, countdown na tayo. O 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Okay, Villasis, Pangasinan, release! Good luck po sa lahat ng nagpuling. Ayan na po. Magandang umaga! Panibagong araw! Yun na nga mga kalapatid, no? Villasis Boy! Release na po mga kalapatid! So yun na mga kalapatid, no? Ang ganda talaga ng araw mga kalapatid. At ang ganda malamang mga kalapatid. Napakaganda ng uwi ng mga ibon ninyo mga kalapatid, no? Nag-release na mga kalapatid. At yun nga mga kalapatid, no? Abang-abang na tayo mga kalapatid. At baka abangan pa ng iba mga kalapatid. At yun na nga mga kalapatid, no? At eto mga kalapatid. Syempre mga kalapatid, mega shoutout muna tayo! Ayan mga kalapatay na. At syempre, ayan mga kalapatay, mega shoutout kay Remote TV. Ayan nga mga kalapatay na. Ang sabi niya mga kalapatay na, sa next vlog daw mga kalapatay, sa Hensonville naman mga kalapatay. Syempre mga kalapatay na, kita-kits tayo mga kalapatay sa Hensonville mga kalapatay. Sa Saturday mga kalapatay, syempre, dun kami magkakarga mga kalapatay. At syempre, mega shoutout kay John Buenafe. Ayan na. Pa-shoutout naman sa lahat. Sa lahat ng mga boy dagit sa Bill! Ayaw, ginagalit niya kasi isi niya. Dagit pa kayo pag makita kayo. Kutusan ko yung ulo niya. Ayun mega shoutout sa lahat ng mga boy dagit. Sa mga boy dagit dyan, no? Mega shoutout sa inyo. Tigilan nyo na yan. Baka tigilan pa ng iba. Sabi pa lang. At ayun ang at kay mega shoutout kay Chris Van Rebate Loop TV. Ayun, sabi niya kalapatoy, nakapag-subscribe na kami. Maraming salamat mga kalapatoy. Maraming salamat sa iyo kalapatoy. At ito member din to ng KFC, Chris Van Rebate. Mega shoutout sa iyo. At yun ang at maraming salamat sa lahat na nag-subscribe. At huwag nyo na makalimutan please naman mga kalapatid, kung madaanan yung channel ito mga kalapatid, please naman huwag nyo kalimutan mag-subscribe tapos i-hit yung notification bell para maging updated kayo sa sunod natin mga video mga kalapatid. At syempre mga kalapatid, at kung gusto nyo ng pare video mga kalapatid, syempre mga kalapatid, meron tayong pare itong vlog mga kalapatid. Yan yung channel namin mga kalapatid. Please naman mga kalapatid, pasok kayo dyan mga kalapatid. Napakaganda ng mga video namin dyan mga kalapatid. At syempre, pili na kayo mga kalapatid. At yung mga kalapatid, abang-abang na tayo mga kalapatid, baka abangan pa ng iba. Tara na! Morning. Go! So yun na mga kalapatay, parating na mga kalapatay, oh. Ito na mga kalapatay. Ito na. Umikot mga kalapatay. Ayun nga, akala ko sa atin na yung mga kalapatay kasi sobrang baba mga kalapatay. Bumato na sa malalim mga kalapatay, no? Baka dun sa yun, sa unahan mga kalapatay. Sa mga team aswang yun mga kalapatay. Ito na mga kalapatay, may isa parating, oh. Ito mga kalapatay, may nagmamadali mga kalapatay. Isa mga kalapatay. Ito, diretso sa atin mga kalapatay, oh. Ito, diretso. Asa na? Ayun mga kalapatay, may isa tayo mga kalapatay, no? Ayun na mga kalapatay. Ito na mga kalapatay. Ayun na, umikot pa mga kalapatay. Umikot pa. Ito mga kalapatay. Ayun na mga kalapatay, ayun na. Ito na siya mga kalapatay. Yung diretso. Ay, si Blue Bar. Si Blue Bar yan. Ano ba to? Ba't ganun umikot? Tagal. May diretso pa. Ayun mga kalapatay. Nag-alangan siya lumandi kasi mga kalapatay kasi may mga sniper ako sa taas mga kalapatay. Ito na mga kalapatay. Ito na. Asa na? Ayun na mga kalapatay. Ayun na si Blue Bar mga kalapatay. Dumating na mga kalapatay, no? Ayun na mga kalapatay. At kayong first bird sa mga ibon ko mga kalapatay, no? Medyo late na talaga mga kalapatay pero dumating pa rin mga kalapatay. So masaya tayo mga kalapatay, no? Ayun, may isa tayo. Ayun, nabakabang uli mga kalapatay. At yun na mga kalapatay, no? Siyempre mga kalapatay, isang mabilis ang shoutout dyan mga kalapatay, no? G-Quiz mga kalapatay, mega shoutout, no? Manloop 13 ba to? Ayun, Team Pader mga kalapatay, napakalakas talaga ng mga kalapatay, napakalakas ng Pader mga kalapatay, no? Mega shoutout sa G-Quiz, no? At maraming salamat sa pagsuporta ng maliit kong channel mga kalapatay. At syempre, mag-aabang tayo ulit mga kalapatay. Yun nga mga kalapatay, no? Titingnan natin mga ibon natin mga kalapatay, no? Wala man lang kahingal-hingal talaga mga kalapatay. At nakulangan sa lipad mga kalapatay, no?
umikot-ikot pa talaga rito mga kalapatay. Sobrang tagal lumanding mga kalapatay. At yun nga mga kalapatay, no? At abang-abang ulit tayo mga kalapatay. May susunod pa paparating mga kalapatay. Paparating na yung mga kalapatay. Pinahin natin ng ano, mga kalapatay. Super kanal mga kalapatay. Malakas na malakas ang mga ibon ng mga kalapatay, no? At eto, may isa pa. So yun mga kalapatay, no? May isa tayo mga kalapatay, Ito mga kalapatay, no? At dumating si Pilay mga kalapatay. Asan na? Ayan yung mga kalapatay. Dumating si Pilay mga kalapatay, no? Ayan, isa lang. Isa dumating sa ating mga kalapatay. Kaya na pa isa na yung mga kalapatay, no? So ayan, masaya pa rin tayo mga kalapatay. Kahit late mga kalapatay. At least umuwi pa rin sila mga kalapatay, no? At yung dalawa na lang mga kalapatay. Hintayin natin mga kalapatay. Nandito na. Kaya ano man yan siya. So yun, may isa naman tayo, no? Ito. Ayun, may isa naman tayo mga kalapatay, no? At yun nga mga kalapatay na late, isa doon late mga kalapatay, pero okay lang mga kalapatay, no? At least dumating sila mga kalapatay. At yun nga mga kalapatay, no? Pinanood natin na super kanal yan mga kalapatay. Kaya kahit late sila mga kalapatay, uwi talaga sila mga kalapatay. At yun nga mga kalapatay, puti na lang hintayin natin mga kalapatay. Ayun, sana naman mga kalapatay, no? Dahil recovery si Puti mga kalapatay. Sana naman mga kalapatay, makawin siya mga kalapatay, no? At yun nga, ito may isa rito. Tingnan natin. So mga kalapatay. Wala pa talaga yung hinintay namin. Wala pa yun. Ay, mga kalapatay, no? Wala pa yung puti mga kalapatay. Salvage na mga kalapatay. Steady na mga kalapatay, no? Uwi kaya yun? Mga kalapatay. Wala na. Di na makakawin mga kalapatay. Siyempre mga kalapatay, no? At yun nga. Ano na naman hintayin yun? Yun nga mga kalapatay. Alas 10 na mga kalapatay. Siyempre mga kalapatay, no? Nakakapagod maghintay mga kalapatay sa atas sa leg mga kalapatay ng awit ng leg ko. Kaya ako sa bibilat sa araw. Sika daw naka-snipe doon mga kalapatay. Pero wala talaga mga kalapatay. So yun na mga kalapatay, no? At kita-kits tayo mga kalapatay. Sunod na load natin mga kalapatay. Sunod na training natin mga kalapatay. Doon sa Insonville mga kalapatay. At yun yung mga kalapatay. See you next vlog mga kalapatay. At hanggang dito lang ito mga kalapatay. Bye-bye. Hindi kayas ka na.